Majang kuan nga lugaw dumaya naga-trending dia sa Facebook ko man. Dumaya ya kuan anda kajang lugaw nga duro dugi akon kita kajang lugaw nga sa akon nga kuan bisilawon tabla jang balita na para mamanaan ta kung ano dia nagkaratabo kajang lugaw nga nag-trending kajang lugaw nga silawon tabla. Sa gitna ng umiiral na curfew, isang food delivery rider ang hinarang ng mga otoridad sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang ide-deliver daw kasi niyang pagkain na lugaw, hindi raw essential. May sagot dyan ng Malacanang. Nakatutok si Jamie Santos. Curfew hours natin, sir. Sige, video mo para maintindihan mo. Takot daw ang unang naramdaman ni Marvin Ignacio, rider sa viral video nang harangin siya ng mga tanod at pulis sa Barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Magde-deliver sana ng lugaw si Ignacio. Pinapaliwanagan pa siya tungkol sa mga bawal sa umiiral na curfew. Dito naman sa private establishments, essential goods and services. Essential po ba si lugaw? Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Ang essential, tubig, gatas, groceries. Pagkain po yun, Hindi na. Eh di sana lahat ng pagkain bukas. Pilit daw silang pinapauwi ng mga ito at pinapasara ang lugawan kung nasaan siya. Hindi essential si lugaw. Sana bukasin si bakery. Naintindihan? Ano pa dito? Kasi may permit naman po sila naman. Lahat po may permit, sir. Lahat may permit. Allowed po May ni-implement kasi tayo na curfew hours, sir. Paulit-ulit pa ang kausap niyang babae na hindi essential na pagkain ng lugaw. Sa takot na matikitan, nagpakumbaba na lang daw si Ignacio. Sinabi po namin na food po yung lugaw. Na hindi naman po namin insist kasi nga po, ayaw po kami pakinggan. Nagpakumbaba na lang din po. Ayaw niya po tanggapin yung galit na food po yung lugaw na pagkain din po siya. Essentials din po sa mga tao. Sana raw mas maorient ang mga nagpapatupad ng guidelines mula sa IATF para maiwasan na raw ang mga ganitong insidente. Ano rin po yung mga barangay official, lalo na po yung mga nasa lugar ng probinsya like Bulacan. Hindi po sila ganun ka-knowledgeable pagdating po sa grab po sa generation po ngayon. Sana po yung implement po ng IATF, DILG is sinusunod po ng LGU. Una nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na kasama sa pinapayagan ngayong ECQ ang food delivery. Curfew, tapos sabi niya yung lugaw, non-essential yan. So baka iba sir yung implementation sa baba. Ano mga policy? 24/7 ang food delivery. Okay. So they're allowed, no? Tapos, pwede yung door-to-door because I think some subdivisions hanggang gate lang. So, depende rin sa pag-aalala sila. Hindi ko na alam na gagawin nila basta hindi huli ang report. Diba? Para na yung mga private subdivisions dyan. Okay. But as far as deliveries go, 24/7. Sabi ni Ignacio, pinag-aaralan ngayon ng may-ari ng lugawan na maghain ng reklamo laban sa mga tanod. Sinubukan namin kuhanan ng pahayag ang Barangay Muzon pero di sila tumugon sa mensahe namin. Jamie Santos, Nakatutok. Ay, maana mo man lang lito kung ya linugaw ba essential o kung non-essential. Sabi ko ano gido andang kuan ka jang lugaw nga dya. Ay, plangga, bimo, sa panahon do karon, bisan ano lang nga pagkaon, essential gid, hay baw. Inhawa la ka iba ka bakal ka anda nga pagkaon do karon. Mudugani nga ang linugaw, essential gid subo nga panahon kay nga abi mo bisan gamay laya bugas mo lugawon mula di duro don. Duro don ang makakaon kay isa mo kalitsi nga linugaw. Na hindi abit essential gidi baw dumduman ko sekarang una nga masakit kami lugawan la kami ni nanay hey ti miada tanang linugaw maumpawan kadayon kuno karon na kunon mo timo nga hindi tanat essential ya linugaw hay kanamit ka linugaw abi mo lang kung ano ya bulig kajang linugaw karang una samon sang gagmay pakme ay kami ti kung bilin ka amon nga talagbasan tunga adlas litsi lugawon din nanay kagi duro-duroho na lay sabaw para makakuan kami makakaon kami ti
Makatrispasser na kagutom namon, tapos kung mo timo nga hindi esensyal ya lugaw. Gamay mo lang bala nga sentido, kumon, plangga, hindi matakon, tani, maghikay, nimo karang ni esensyal, kagdan esensyal, hay ti, ba, malain madaya. Paibaw taw, sa tawag labla nga pagkaon, na simple mo na lang bala nga isip, simple mo na lang nga pag-intindi, sa tawag nga pagkaon, esensyal gida di Ano la day tsura kapag kaon, bisa na, ay sus, ginuukod lang timo, plangga. Linugaw is life sa amon dito sa amon nga lugar karang una. Linugaw is life. Lugaw is life. Mo dahil tandaan mo. Ikwanon matimo karang mga basers. Dira ti hayti. Kung mo timo nga lugaw is not essential sa ano? Sa pobre nga manog deliver. Pasara mo pati mo ba do sa ano bladi nga paningkamot ya tawo nga mabuhi kung mo timo nga hindi ti importante o hindi tanat ma-essential ya linugaw ay karang una bi mo timo plangga kung sino ka man ikaw nga barangay tanod kao karang una bi mo lang ya linugaw kung magmasakit kami amo di agi na tao ka namon ni nanay hay manan mo dali lang ikaw maumpawan, ti kung kisaab lang hindi ikaw katulon, malas aya imo nga pag kuruan la, nga pag damil ti, nagatrangkaso kaw. Ti, linugaw yung ginapakaon kanamon, ti ba, pero ti ginak-importante, ti, hindi ikaw kakaon kakanon. Kita mo dyan linugaw, mo dyan linugaw, di ko arugani, waikot drapli ha, waikot ganam kaon. Ti, mo dyan naglugaw ako. Tapos kung mo timo nga, hindi tanat importante ang linugaw, hindi essential nga pagkaon. Ay sa panahon do karon plangga, sa pandemic nga dyan nga daw haros sa kaon niya tao dayan sa Pilipinas. Kung mo timo nga ang linugaw, hindi ti essential. Ay sus, ginoo, kung latimo. Sipa, wala dang linugaw nga kanamit ka dyan ha? Sus, do lamang. Permita akong galugaw diya sa Amerika, ay manamit kalinugaw, ay kuay timot gana. Butangan ulat asin, kaga paminta, kaga imnanti, Diyos, ano pa? Bugi ka doon. Mura nga kung sa mga pigado, pati mo kaintindi nga, pero tinatanak importante, nanday ang linugaw. Magkuon timo do karon nga, hindi datanat esensyal. Timo nga klase matimo man nga linugaw di amo biskan na sino nga kamalaman ya pamangkuton mo amo di ay importante ya linugaw sang una sa amon pag masakit kami amo di agi na tao ni nanay kumiling iti sa tawag lang nga way kat gana magkaon kundi linugaw pakanon kanimo linugaw is life sa amon sang una sa amon karang una sa amon nga lugar. Estado karon kakaon patak linugaw diyan linugaw ya akong pamahaw ha. Kay wa takot gana magkaon ay maramig. Ti miya de mainit-init. Ti makatispaser do ko diya tanakanakon hasta karon ano oras lima ta ako magkaon. Wa ikot gana magkaon okay nasinan kulat gamay diya ti kagibutangan paminta gamay ano pa. Isa ko maglaga ko ka tulan ka manok ko na karubkeb ka manok dayan butang mo sa imong linugaw mo day sabaw mo ti masustansya do di agbalaan mo man siguro ya sustansya ka kanon may sustansya duro man sustansya ka kanon amo da dira mo intindihon may tubig medyang linugaw nga ginakuon mo nga amo dang essential tubig ti ginatubigan mo medyang linugaw kundi essential gid. Ginoo ko lang nga pag-intindi. Intindi ha, maya kuan mo. Hinalitan mo pa ya pagpangabuhi ka tao, ya kabuhian ka tao nga naga-deliver ka linugaw. Karon makuon pag ikaw nga ang linugaw, hindi essential. Amo dyan nakabuhi, kanamon sa una nga, way kami ti bugas nga trigangon, ginalugawan na kami ni nanay ko para makatrespaser kami nga limakmig bilog nga mga kabataan ha. Ano mo dumabla di ay hindi kita kun tani magekuan kanimo plangga nga magkuon timo nga hindi ti essential ya linugaw
Pay nabuhi kita mo karang una kadyang linugaw kung magmasakit tamon amo jata na ginapakaon ni nanay namon hay tindi ka panagitlon ti amo di lugaw is life essential importante ang linugaw sa amon labi na gid sa amon nga mga way ti kwarta nga mga kubos way ti tirig angon nga way sulod jata ragbasana nga amon nga brugasan. Kung may sangkalit city mo karang unang linugaw, pero bilog do data ng adlaw amon nga kuan nga kaon kada nga amon nga linugaw nga da. Makuon ti mo nga hindi tanati essential yan lugaw. Ay, ginuo ko. Linugaw pagkaon gihapon ina. So bisan dire sa kalibutan basta makaon. Para sa akon lang para sa akon, essential. Basta makabusog. Hatag sang sulod ka aton nga busong, essential di Tindihan mo ni? Kung daw gina-insulto mo lati mo yung mga imol ka day, amon nga ginakaon perme, linugaw. Pagkunoon mo timo, hindi importante da. Wag iti mo kaagi kakaong kalnugaw nga. Isus ka namit na kadyang linugaw. Wala, way takot darapli diya sa Amerika basta may linugaw. Mudya na akon ginakaon diya galugaw la takon kung may trangkaso ako. Galugaw la takon diya hagaphapan. Ano pa? Namit ito na nakaon ko. Mi gani akong kaon diya sa Amerika nga duro-duro pagani pagkaon diya ko isip-isipon. Paiti tungod sa gindakan ko ang linugaw. Linugaw ya nagpahanggad ka na akon sa una. Kisa kung may tabagak parisan mo ka hawul-hawul. Ano pa pagkaon doon. Pirapirak tuig gaon ko linugaw dahon-dahon nabuhi makamit Kung hindi dat importante, hindi dat essential krapatay kami sa una kuan hay linugaw pero may ginapakaon namon nanay way ka mati tigangon nga duro mo isa kagantang mo nga nadrawat kundi kunon mo tunga-tungaon mo para ka makasurvive ka man ka pira mo kadlaw kuunti mo ay ginuukod lang gani ni pasensya gid pero akon explanation ko lang kanimo nga ang linugaw essential. Okay? Madamo gid nga salamat kag kabay nga mabinag-binagan ikaw sang linugaw or sang lugaw. Don't forget to subscribe my channel in the Ilonggas America. Love you all.